Tunog at tinig. Tula at titig. Pulso at pintig. Daloy at himig. Dangal at pag-ibig. Tunog at tinig ng Pilipinong tugtugin. Ito ang Tunog at Tinig, ang inyong lingguhang music magazine sa radyo. Tampok sa programang ito ang mga kwento ng musiko at musikang Pilipino. Ang Tunog at Tinig ay hatid sa inyo ng UP College of Music, ang pinakamaingay na gusali sa Diliman Campus. Ako si Dr. Vern de la Peña at ang edisyong ito ay pinamagatang Mga Tunog at Tinig ng Lawang Cebu. Madilim pa ang paligid, ngunit sabik na ang mga tandang sa pagbalot ng bukang liwayway sa mga luntiang burol sa paligid ng Lawang Cebu. Sa loob ng isang kubo sa baryo ng Decolon, binabagting ng mga daliri ni Tunding ang kanyang sludoy, isang instrumentong kawayan na may kwerdas. Gaya ng kanyang kinagawian tuwing madaling araw, ibinabahagi niya ang kanyang musika sa mga diwata ng gubat bilang tanda ng kanilang magandang samahan. Sa tugtuging ito, kanyang inilalarawan ang ibong Klao. Maririnig ang kanyang mga kukong tumutuktok sa kawayan gaya ng pagtuka ng ibon sa punong kahoy. Sa katunayan, hindi lamang mga diwata, kundi maging mga tao
ang kinakaulayaw sa pamamagitan ng musika. Maraming mga tugtugin at awit ay hango sa mga pang-araw-araw na sitwasyon sa pamayanan. Ang tugtuging pinamanggatang "Huwag ka nang umiyak, sasakit ang iyong ulo" ay payo sa isang dalagang nagdaramdam dahil ang kanyang kasintahan ay magpapakasal sa ibang babae. Ito ang paliwanag ni Fingguy sa kanyang pagtugtog ng Hegelung. Ang hegelung ay isang instrumentong may 2 kwerdas na laganap sa buong Pilipinas at may iba-ibang pangalan gaya ng kudyapi. Mula sa kanyang pagkabata, kilala na si Fingguy bilang isang dalubhasa sa instrumentong ito. Habang lumiliwanag na ang kapaligiran, ang unang gawain ay ang paglilinis ng bakuran habang humuhuni ang mga ibon sa mga puno. Di gaya ng mga ibon, walang tradisyon ng sabayang pag-awit ang mga tibuli at lahat ng pagkanta ay walang pagsaliw ng instrumento. Dagdag dito, ang pag-awit ay gawain lamang ng iilang kinikilalang mga awit. Isa na rito si Minga na tumanggap ng kanyang talento mula kay Lendiman, isang kilalang mga awit noong araw, sa pamamagitan ng pag-inom niya ng mahiwagang posyon. Kayu no debulula kayu lamongay daun kayu lamongay balun melen day ganagalu. Gaya ng ibang musikong tibuli, si Minga ay suportado ng isang diwatang nagngangalang Fu Lingon at nakikita lamang sa panaginip. Hindi ako makakanta ng mahusay kung wala siya sa tabi ko, pero kung nandito siya, kaya kong umawit ng magdamag, ani Minga. Kayu lamongay balun kayu lamongay tinun tulong kagakam luyungan tulong kagakam daunan kayu mabates indung we bendes lelimolatun we kayu bendes labibun we dira kayu hulu eknoon ganam hagalung eknoon gana hasilung. Sa awiting pinamanggatang "Ang Puno sa Tuktok ng Bundok",
Pinupuri ng isang ina ang pambihirang ganda ng kanyang anak na nasa tamang edad para makapangasawa. Ay, ang punong aking itananim, sabik ang mga kalalakihang masilayan ito. Isang punong ngayoy malaki na at hinog na ang mga bunga. Hindi ko ito ipamimigay ng walang kapalit. Có dù cân nào là mà đã anh gần gà lá anh có dù mà đã tơ a lang vì nơi đi buộc nào mẹ là con bà lại cá vang vì đi ra tay lại có dù luôn người có dù mà đã tơ bu có dù là một ngày đó uống mẹ có dù mà bất thể xin thùng về nơi đi buộc cũ mẹ là có bà lại đủ cùi về to long có bất thể đó nên tụ long có bất thể lui yun có dù lui cả mà anh cứ u nên có dù là một ngày ba luôn mẹ có dù là một ngày đó un tem bút chân bút lôi hú luôn về là dengan có đờ mà luôn về là dengan bakang bungun về là con bà lại ha bul có dù lu về có dù mà bất tết in thung bên tết dari mula tun có dù bên tết dami bun về anh ali buku luôn la ko balayu du ko la kun abalai habul